Tatot! Ito na paggawa. Gusto yung ball nyo. Hindi tanim-tanim. Hindi ako taniman. Yan o, yan o. Yan o gawin o. Okay. Kasi nga ito kasi illustrate to eh. Kaya ganyan, tinaniman. Yung iba kasi, animal na stud ball, mali yun. Magpit. Alam lang malakas. Yung mga, ito kasi sakit ng mga Honda Accord eh. Nalulupit yung ilalim sa loob. Yun naman kasi ito. Kaya yung iba yung walang diskarte, kamot talaga sa ulo. Nabinta lang yung sasakyan ng mura. Yung nilagay dyan. So, ginawa kasi ng ano, ginawa ang machine dyan. Yun, ituturn na to eh. Yan. Gawin. Yan, datot ang lakas. Yun ang turno. Yan, ganun doon sa block. Dito yan eh. Dito yung malut. Dito yung malut. Sabi yung mas kanya, magubad sa lahat, tapos kabit ng piston. O maghugas ba, maghugas. Ikot, ikot. Ha? Sit up tayo ng ano. Concept.
Honda Accord. Ngay. Lah, mamba. Terus yan. Terus tunggu. Mati na bos. Ikut. Nah, ini ikut ya. Ini tepatnya. Okay. Right. So, gusto nyo ito yung crankshaft sensor or CKP sensor. Yes. Oh. Yeah. Okay. Tapos, yan tayo. Yang boleh.
guys, mag-reading tayo ng ano, injector. Set natin ng 200 pounds. Ayan. Reading. So reading niya is 12.5 number 1. Number 2. $12.6. Number 3. Parang naghahawak ng video sa cellphone. Ayan. Number 3 ah. Number 3 12.87 6. Number 4 4 goods. Okay. Testing tayo ng fuel injector. Ayan. Ayan ito ng Lazada lang ito galing. Hindi lang ito Lazada. Ayan. Ano to ah? Dakod G23. So, ayan. Tapos lagyan natin dito. Ayan. Ayan. Lagyan battery. Carb cleaner. Ayan. Yung carb cleaner. Okay. Okay. Ito. Ito tayo. So, isa. Okay. Tapos ito yung team, yung ground. Okay.
Okay. Na. So, tuloy yung ano natin. Tuloy kay Lazada. Ito yung ano natin. Tuloy dalawang ano to. Dalawang klase yung isa yung malaking ano, malaking butas. So, Lazada lang to. Ayan. So, nag-overhaul tayo ng radiator. Ito, tanggal ko na isa. Ha? Ito siya. So, Honda Accord. Pinisa natin kay sobrang dumi. 1 week later. So, na. Ito na yung gawa natin. Ito yung gawa natin. So, sikar. Sikar natin. Bantis na tayo, bantis. Don't stare, just looking up, don't stare.